Let's skip to the good part. Wah! Yo! What's up mga boss madam? In today's video, pupunta kami muna sa isang malapit na grocery store dito sa amin para bumili ng aming snacks kasi mahaba-haba ang aming biyahe. Pupunta kami sa may Kabangkalan City, Negros Occidental. Nasa 2 hours mahigit or more or less depende sa driving nyo, no? Yung Kabangkalan City. Dito kami dumaan sa may Circumferential Road papuntang south. Okay, so stop over kami muna dito sa may isang town, sa may Hinigaran town mga bossing, kasi dito kami magla-lunch. Itong town na to bossing, dito ay where the river meets the ocean, diba? So nandito kami nag-stop over sa may Milas Restaurant. Maganda dito bossing kasi naka-aircon sila para malamig yung pakiramdam mo, para pag kumain ka, komportable ka. So, ano to bossing madalas to pinupuntahan ng mga local tourists dito sa amin mga bossing. Yan, maganda yung kanilang lugar dito bossing, no? Ayan, no? Maraming tao. Yan, so nandito rin bossing, makikita yung origin ng Hinigaran. Yan, dito mo mababasa kung saan nanggaling, saan nagsimula ang kanilang culture, trading, yan. Kayo na magbasa dyan kung pumunta kayo dito sa may Hinigaran. Diba? And then, nandito ng aming lunch. Nag-order kami dito, bossing, ng barbecue, dinuguan, saka kalyos. Okay, para solve. Tapos namin kumain dito, bossing, pupunta na kami sa may Kabangkalan City. Antay-antay lang. Andito na kami sa may Kabangkalan City, mga bossing. Dito nga pala kami pumunta sa may Hans, no? Isa tong tawag nito, local guest house. Diba? So, hindi naman siya mag-aano ka malupit, pero pwede na. Dito rin kay Sano, pero pagkatapos naming magligpit bossing sa aming hotel, so pumunta kami dito bossing sa may Mag-Aso Falls, no? Isa rin to sa mga must try or must na pupuntahan, no? Kung pumunta ka ng Kabangkalan City, kasi napakaganda dito ng kanilang falls bossing. Hindi naman siya gaano kataas, pero fresh na fresh ang tubig nito. Masarap maligo dito. So, nandito na kami sa kadaan nila, no? Papuntang Mag-Aso Falls. Siguro mga nasa 5 minutes siguro. Nandito na kami sa tutok, no? Tuktok ng bundok. O, diba? Pagpasensyaan nyo na yung Tagalog ko. Kasi I'm trying my best na magaling mag-Tagalog dito. So, nandito na kami sa Mag-Aso Falls. Yan. Where the mountain meets the mountain. And take note, Mag-Aso Falls nga pala bossing ay government-owned resort bossing Yan, so mura lang siya. So ito ay binabantayan ng ating local government, 'di ba? Nandun na yung ating anak. Kita mo yan, no? Ang ganda ng kanilang pag-set up dito bossing. Hindi naman siya ganoon kaganda, pero pwede talaga to puntahan. At ito yung isang mga source ng tubig ng pool bossing, oh. Kitang-kita mo naman, oh. Filtered na filtered siya papunta dun sa may swimming pool. Yan. Overflowing yung swimming pool dito bossing. So ibig sabihin maganda, malinis. Maraming siya mga cottage diyan. So pwede dito mga barkada, pamilya, o kahit anong gusto nyong gawin dito sa mga ano nyo, pwede dito. Huwag lang kayong magkalat, di ba? So, silipin natin dito, bossing, yung isa sa mga nakita natin ditong mini falls, no? Yan. Kasi yun sa baba pa yung isang malaking falls, no? Ito kasi sa taas pa tayo. Tignan mo yan, no? Ang ganda. Maaliwalas. So, bumaba tayo dito ng konti. Sightseeing lang tayo. Nandiyon, no? Yan yung isang yung main na Mag-Aso Falls, diba?
Sarap mag-swimming dyan, mga bossing ko. Kitang-kita mo yan, no? Yung mga pagpatak ng tubig sa waterfalls. At papunta yun sa, sa baba. So, before that, nag-swim sa, sa may waterfalls, dito muna kami sa may swimming pool, no? Sayang naman yung pool nito, bossing, pag di kami dito nag-swim, no? Sobrang ganda. Di siya gaano kalamig, ha? Saktong-sakto lang sa body temperature mo. At speaking of swimming pool, sayang din naman, no, yung dinala ko ditong action cam, no, di ba? Na pwede nating i-dive sa water, no? Sayang naman yun kung di natin magagamit, no? Kung tagu-taguin lang natin yan. Di ba? Yan, no? So, nagpakitang gilas dito si Selena. Yan, no? Di ba? And then, nag-show rin siya ng kanyang konting skills sa pag-swim. Di ba? Yan. Alright, so, ito na kami. Si Mami, hindi pumunta sa amin, no? Hindi siya hindi siya sumabay sa amin. So, dalawa lang kami ni Selena. Bit-bit ko rin dito yung dalawa naming camp chair. Yan, pupunta na kami dito sa may falls, no? Ng Mag-Aso Falls. Yan, no? Dito medyo may mga tao na sa likod ko. Yan, magnificent. Sobrang ganda. Alam nyo na yan, ha? So, pagkatapos yan, bossing, uuwi na kami. Pupunta na kami balik sa may Cabancalan City. Alright. So, goodbye now muna, Mag-Aso. But, hoping na babalik kami dito. Bossing. Yan ang sinasabi ko. Kung merong Mag-Aso, meron ding magpusa. Okay, nandito na kami sa may Cabancalan City. Pupunta kami dito sa may Regals. Kakain kami ng tawag dito, snacks ba to or dinner na? So, wala na. Snacks dinner na to, mga bossing. Ang ganda dito, bossing. Kasi naka-aircon din sila. At saka meron sila ditong everyday Christmas village. O yan, o. Kita nyo yan, o. Miniature na Christmas village, o. Andito na. Siopaw. At saka, ito, hunger kami dito, no. Hungry kami sa Batchoy. So, pagkatapos namin kumain, so, tamang ikot-ikot lang sa plaza. Meron dito mga nagsa-soccer or football. Meron dito nagba-basketball. Yan. Merong activity dito. Meron may nagba-volleyball dito, mga bossing ko. Yan. Meron din dito nagsisipak-takraw, no? So, busy ang mga tao dito. Meron dito nagsiskateboarding. Yan. Meron ditong bata din nakita ko na nag-rollerblades. And good thing dito, bossing, nakita ko ang winning moment ng babae na ito nag-skateboard. Oh, sobrang saya niya. So, habang yung si Madam sa Selena, ikot-ikot. So, ikot-ikot rin tayo dito sa plaza, no? Yung iba dito mag-chismis-chismis lang. Yung mga bata dito, wala, lang, swing lang. Yan, yung anak ko dito, naglaro rin dito sa kanilang friendly kiddie playground. So, banda dito, bossing, nakita ko dito mga auntie, no? Mga titas and lolas, no? Young lolas na nagsusumba-zumba, di ba? And so, hindi pwedeng di namin kunin yung Cabancalan. Yan, yung Cabancalan tawag yan, no? Basta Cabancalan na ganyan, no? So, pagkatapos yan, bossing, chill kami ni Madam dito, bossing. Yan, para ma-feel namin yung aming night dito, no? Chill lang. Yan. Para wala, sabihin mo, no, parang wala nang tayong inutang, no? Sabi ko sa niya, utang lang yan. Takbuhan natin yan, ha? Yun si anak namin, si Selena, nandun siya sa likod. Yan. Kasi gusto niya doon. So, that's all for now, mga bossing. Salamat sa pag-abang-abang nyo ng ating videos. Like and follow, Sards! Woohoo!